tayong mic, kaya maingay yung kanyang wind noise. Undas na pala bukas. Undas na bukas sa mga babiyahe po galing sa syudad na papuntang probinsya ay mag-iingat po kayo, makaka-take care. Magdala po kayo ng maraming tubig, gamot sa sakit ng ulo dahil sigurado mainit yan. Balikan lang tayo mga ka-take care dahil baka lalabas si sir. Ito ang maganda rito sa gulong na nakakabit kay crossover. Pang off-road siya, pang adventure. So wala itong tendency na mag-slide dahil makapal yung kanyang gulong. Malala yung spike. Hindi mo naman siya mararamdaman na tumatalbog eh. Talagang soft lang siya, soft. Sana hindi maputik yung dadaanan natin dahil ito ulan-ulan siya. Kung nakapag-scooter ang gamit mo, sabay lagi yung preno, hindi pwedeng isa lang. Ayan, may kambing mo. Dito sa kaliwa, pero tandaan nyo, pangit ang mga liwa. Pero kahit pang off-road yung gulong nito, kahit pang off-road yung gulong ng mga motor nyo mga ka-take-care, dapat banayad pa rin yung pagdaan nyo sa mga lubak-lubak para at least walang mahulog na parts. Dito mga ka-take-care, check natin kung may tao. Alright, sana meron.
Lock natin for security. Let's go. Lakad tayo mga ka-taker. Ayan, naglalakad tayo dito sa may bukid. Sana may tao. Naka-content tayo. wala na akong ma-edit eh. Tumawag na yung aso. Hapo. So, pag ganitong maraming aso mga ka-taker, alalay ka lang. Brownie! Brownie! Ni papam ngay balaw? Ni papam kan. Yanagan mo idol? Julian dito. Julian? Naka-vlog ka kaghay kagaron. Ay pag-isis ko laam. Ay national? High school? Inyer mo na idol? Grade 8. Ado kras mo jay. Shout out sa mga kaklase ni Idol Julian niya. Idol Julian sa Rosales National High School. Ibagamgar ko na pa niya idol niya. Thank you, thank you. Sige. Alright, let's go. Sigurado maraming crush si Idol sa kan. Sa Rosales National. Maraming magaganda rin eh. Pero siyempre sa lahat naman ng lugar maraming magaganda. Pinoy ba naman? Basta lahat ng Pinoy magaganda. Pinoy siya ka Pinay, mga magaganda at pugi. Ako lang yat ang hindi pugi. Ngayon pabalik na tayo. Masakit. Ginagak tayo ng langgam. Ito mga idol oh. Mga sinaunang mga bato ito. Na kung mapapansin nyo, siguro mga kwan na ito. Nasa edad kwan na ito. Humigit kumulang. So papansin niyo, iko-kan natin, ika-carbon dating natin mga ka-taker. Gagamitin natin yung susi ni Sir Jojo ito kagaya nito. Ika-carbon dating natin. Didikit natin dito. Yan. Para malaman natin kung ilang taon na to. Saan kaya pwede? Dito sa butas o dito na lang. Yan. Abra-kadabra. Sana magkajowa ka na. Oh my god. Ayan, nag-spark na. Ayan. Ngayon, nalaman na natin mga ka-taker ang edad ng batong ito. Kung mapapansin nyo ay hindi talaga natin alam. Tiga boom. Idol. Ang lakas na naman ng trip. Alright, let's go na. Uy. Na. Bakit lagi? Marami lang kanina to ah. Alalain na siguro natin. Kanina kasi ang dami pang bar. Ilang bar pa yung nakita ko. Pagalis natin, ayun oh, nagbi-break na siya oh. Kaya hindi na natin siya pwedeng bakbakin. Alalain na lang natin. Let's go. Okay lang maubusan sa may turod. Pwede nating itulak. Pero pag dito sa espiral na magtutulak tayo ng malayo.
Shout out kay Idol Julian. Okay. Transformer, sarap natin mga ka-take care. Ilang litro kaya yung reserve nito? Baka 1 litro mga ka-take care. Sarap magmotor. Ang kinagandaan kasi ng scooter mga ka-take care, talagang binabakbak mo lang siya. Panlaban sa traffic. Okay, Aldereta. Pag ganito mag full stop ka na. Alam mo mag full stop kasi baka biglang tumawid yan eh. Biglang tawagin ng jowa niya, biglang tatawid, yan, tapos mababangga mo, simplang ka. Kaya dapat pag nakakita ka ng mga aso na kambing, pusa, langgam sa may di kalayuan, mag-slow down ka na. Slow down means talagang bagalan mo, hindi yung nag-slow down ka nga pero may kabilisan naman yung takbo mo. Useless yun, useless. Kaya dapat maging defensive driver tayo mga ka-take care. Mas gamitin natin yung utak natin madalas kaysa yung excitement natin sa pagmumotor. Shout out sa lahat ng nag-follow. Maraming salamat po mga ka-take care. Ingat tayo, lalo na ngayon malapit na ang Undas. Bukas na pala yung Undas, November 1. And advance happy birthday kay Pukrenzen, kay Bayo Kandisal, na birthday nila bukas, November 1. Chicken. Oink. Parang baso mga lugo. Right. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please be careful. Take care po.